Samantala, Idol, Pangasinan Link Expressway nalalapit ng maisakatuparan. Para sa detalye, kasama natin ang mga tiga-Pimro. 104.7 IFM Report. Tatlumpung gobernador na nagsilbi sa Kapitolyo sa Pangasinan. Pero tanging si Governor Kiko lang ang nagbibigay ng katuparan na magkaroon ng Pangasinan Link Expressway. 34 billion pesos ang ilalaan ng San Miguel Corporation para sa proyekto. Walang gagastusin ng pamahalaang panlalawigan. Kapag natapos ang 42.76 kilometer na expressway, ang dating 2 oras na biyahe mula Lingayen patungong Benalonan ay magiging 30 minuto na lang. Magkakaroon ng share ang pamahalaang panlalawigan sa kita ng PhilEx. At pagkalipas ng 35 taon, ito ay magiging pag-aari na ng Pangasinan. PhilEx ang magsisilbing daan para sa pagsigla ng ekonomiya at turismo ng Pangasinan. Kay Governor Kiko, Pangasinan ang galing! IFM News. IFM News. IFM News.